Kwento ko sa inyo guys, bakit nagko-commute na ako ngayon. Pero ang laki naman ng nakuha niya kasi once na redundant ka, babayaran ka nila. Siya na experience na tumawid dito. Kasi yung unang Good morning guys! Welcome back to my vlog. Hindi ko mai-wave yung aking kamay kasi bitbit ko yung aking lunch and breakfast. Anong oras pa lang guys? 5:30 ng umaga. So, nagising ako ng 4:55. Yun ang aking alarm kasi start kahapon, Monday. So, ngayon ay Tuesday. Nagka-cuts na lang ako ng bus. Oo, nag-cuts na lang ako ng bus cuts. Pasensya na, hinihingal pa ako kasi umakyat tayo ng hill. Araw-araw yun ang gagawin natin, naakyat ng hill bago tayo makarating dito sa flat surface. So, sana nga ba tayo? So, magkakats ako ng bus for 2 weeks kasi si Jason, pumunta siya ng Perth. Nagbakasyon siya, nag-holiday siya. Binisita niya ang kanyang family, yung dad and kapatid niya sa Perth for 2 weeks. So, end of May pa yung balik niya dito sa Melbourne. So, sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala, kaya ko naman mag-bus. Kaya mag-holiday ka na muna. Tapos, ayun. So, ganito tayo araw-araw. Ano pa naman darating yung guys? Yung bus, darating siya ng 5:52. So, 5 ano pa lang naman 5:35. Bago ako mag-umpisa ng vlog, tingnan ko muna yung oras. Kasi wala akong relo. Hindi ako nagdadala ng relo. So, meron pa tayong oras. Kasi pagdating natin doon, tatambay pa tayo ng mga ilang minuto bago pa darating yung bus. Unang bus na darating ay, sorry, madilim na. Ako lang kasi yung naglalakad dito mag-isa. Oh, madilim pa oh. Darating, unang bus na darating ay 9:01. Then pasunod na yung 3:2 ba yun? 2:3. Nakalimutan na. 5:32. Yun yata yung bus number. So, hindi ito yung unang beses na nag-catch up ako ng bus papunta sa trabaho. Minsan kasi si Jason, pag may sakit, hindi niya ako kayang bigyan ng lift to work. So, nagka-catch ako ng bus. Siguro mga 3 times ako nag-catch ng bus. So, medyo mahaba-haba bago siya nasundan. So, dito ako dumadaan sa ayan, sa concrete na dan kasi pag yan sa malupa, maputik. Katapos lang umulan, ngalay na yung kamay ko. Ang camera gamit ko iPhone kasi ayokong dalhin yung magandang camera. Saan ko ilalagay pag mawala pa yung sa trabaho. Pero wala namang nagdala ako sa trabaho, ayoko lang talagang dalhin. So malapit na tayo. Ayan na, nakakita ko na ang bus stop. Sa lang to guys, sa likod ng shopping center. Meron pa dun sa kabila, dun sa isa, pero mas gusto ko dito eh. Medyo madilim kasi dun sa pangalawa. Hindi naman madilim, meron namang ilaw. Mas gusto ko lang talaga dito sa una. So, yan, papakita ko sa inyo, malapit na tayo. Ayan na guys, oh. Yan ang shopping center. Tapos ayun ang bus. Hindi pa nakita. Natatakpan ng mga kahoy. Bago pati lumipad si Jess papuntang Perth, binilhin niya ako ng para akong traffic enforcer. Oh. Binili niya ako bagong work clothes. Ayan jumper, orange. Medyo malit pa yun kasi size 6 ba naman kinuha eh. Size 10 ako or size 8. Medyo masikip sa akin pero okay lang naman. Kumasya naman, pinagkasya ko na lang. Tapos binili niya ako bagong medyas, boots pa sana. Sabi ko wag na, dali ko na lang yung aking work boots. Pwede pa naman yun. So ayan. Sobrang labig pa naman guys. Sobrang labig ngayong umaga. Araw-araw na to kasi winter na. Ayan na guys, so ayan ang bus stop. Kumbaga ayan ang waiting shed.
Ayan, ayan. Kita nyo na, ayan, oh. And dito na tayo. So, dito ako naghihintay. Oh, diba? Ako lang mag-isa. Oh, diyan tayo uupo. Tapos, 532 pala. Ayun, oh, 901 yan ang unang dadating. Tapos yung 532, yan ang sasakyan natin, Craigborn. Oh, ayan. Diba, on time ang ano dating nila. May time ano dito. Timeable ang pagdating ng bus. So, hindi talaga sila malilate. Nasa tamang oras. Ayan, maupo muna tayo dito. Hindi naman nakakatakot. Kasi maliwanag naman masyado. Saka maraming ilaw, oh, 'di ba? Ako lang talaga para kung ghost dito. Tapos yung isang bus stop na dun sa kabila. Kaya layo ko dun, hindi masyadong mailaw. Dito na lang sa ano, likod ng shopping center. So meanwhile, hintayin natin yung bus. Kwento ko sa inyo guys, bakit ano, nagko-commute na ako ngayon. 2 weeks lang naman. Or maybe after na makuha ko yung lisensya ko, kasi nakabook na ako for ano driving test. So once na nakuha ko na yun, ako na mismo magdadrive papunta sa trabaho. So sa ngayon magka-catch up muna tayo ng bus kasi nga wala si Jason paulit-ulit. Kasi naano siya guys sa trabaho, na redundant, di ba? Magkasama kami sa trabaho, pero hindi pa naman ako nakakapag story time about sa trabaho namin dalawa. So oo, magkasama kami sa trabaho, recycling company kami nag-work pareho. Siya yung nagpasok sa akin yung sa trabaho. Tapos, siya yung na-redundant kasi matigas kasi ulo niya. Hindi naman. Ano kasi, nagbawas ng mga tao kasi humihina yung kupa niya. Kasi yung hinahawak, ano kasi siya doon guys, line leader siya sa Toner Plus. So, kahit na line leader ka o supervisor, pagka kailangan talaga magtanggal ng mga tao, tatanggalin ka nila. Lalo na pagka hindi mo kasundo yung boss. Hindi sila magkasundo, no, yun ang palagay ko bakit siya tinanggal sa trabaho eh. Hindi sila magkasundo nung boss, pinaka-boss dun sa Toner Plus. Kasi alam ni Jason lahat ng paikot-ikot doon. Eh, wala namang kaalam-alam yung ano eh, ang ano lang naman yun, magbenta na magbenta. Eh, hindi niya naibenta yung 900 na bulk bags na Toner Plus. So, kasi nang time na yon, nung araw na yon, pinakiusapan siya ng boss niya na pumunta doon sa machine, sa yung gumagawa ng toner. Ang ginawa niya, hindi siya sumunod. Pumunta siya doon sa kabilang department, iba ang ginawa niya. So, nagalit yung boss niya. Nung pumunta yung mga bisita na may nagde-demonstrate naman, kaso parang palpak yata yung demo nung ka-workmates ko. Hindi siya nagustuhan ng mga buyer. So ayun, nag-back out. Hindi na ibenta yung ano, yung bulk bags na Toner Plus. Hindi siya na ibenta. 900 pa naman yung ano, yung nagawa ng mga workmates ko. Kasi meron na kaming tatlong shift eh, day shift, afternoon shift, and night shift. So dahil sa nangyari yun, ayan na yung bus 901 pa lang naman yata yan. So nung hindi nung walang bumili, ayun, parang bumagsak yung kumpanya, yung kita. So nagtanggal ng 3 tao. 901 pa lang to, hindi pa to. Hindi tayo to guys. So balik usapan. Ayun na nga guys. Kaya siya na-redundant. Bali 3 sila. Pero ang laki naman ang nakuha niya kasi once na redundant ka, babayaran ka nila. 6 years na dun si Jason. So medyo malaki yung nakuha niya. Malas nga lang nung dalawa kasi kapo full time lang. Mga tamad yun. Ayun. Na-redundant din. Tinanggal. Pero ewan ko, wala akong alam kung binayaran. Kasi baguhan lang eh. Ilang buwan lang sila, ilang buwan lang sila. Kapo full time lang nila, ayun, natanggal agad. So, yun nga, sa palagay ko guys, kaya natanggal si Jason kasi matigas yung ulo ni Jason, ayaw niya sumunod sa kanyang boss. So, ayun. Kaya ngayon, mag-catch up tayo ng bus for 2 weeks. Tapos,
Once na nakabalik siya, hindi ko muna siya pag-a-applyin. Natin sundo niya muna ako. So ako muna yung nagagastos lahat sa bahay. Pero okay lang naman. At least, na-enjoy ko yung pagsakay-sakay sa bus. Kailangan ma-experience ko din to. Hindi puro na lang nakakotse. Tapos, mabilis lang siya guys. From 5:52 darating yung bus. Tapos darating tayo sa work ng 6:01. Binigyan ko siya ng oras kahapon. Ay, may binigyan ng oras. Tinitingnan ko yung oras kung anong oras ako bababa sa trabaho. Kung ilang oras ba yung biyahe, ganon. Kahapon 9 minutes lang kasi yung traffic wala, as in quiet yung kalsada. So mabilis kami nakarating. Pero pagka mahaba ang traffic guys, mga lapas 30 minutes, ganon. So hintayin na natin yung bus. Kaya pangawa ng ngawa dito. Ayan na guys ang bus, 5:52 exactly. Paparating na siya. Nandito na, ayan na nakakasilaw, so patayin na natin. Ayan, nandito na tayo sa loob ng bus. Ayan. Hindi masyadong matao. Laging araw-araw ganito guys. Hindi masyadong matao. Konti lang. Na-enjoy ko naman so far ang pagkakat ng bus araw-araw. Oo. Nakakatawa lang. Basta nakatawa ako. Experience din sa akin yung pagkat ng bus papunta sa trabaho. Tapos guys, pagka hindi uso dito ang parang-parang sa Pilipinas, pagka bababa ka sa bus, papara ka. Pababa ko sa kapon. Dito hindi, may pipindutin ka. Kasi yung pindutan, ayan yung pindutan ito. Ayan. Ano siya, kulay red. Pipindutin mo siya. Pero bago mo siya pindutin, kailangan malayo-layo ka pa guys sa bababaan mo. Kailangan pindutin muna siya para alam na nung driver na bababa ka na. So once na nakita nila yung bus stop, titigil na sila. Tapos masyado silang caring sa mga passenger kasi once na umakyat ka sa bus, hindi sila aanda hanggat hindi ka nakakaupo. Sa Pilipinas, pagka akyat mo pa lang, andar na agad. Ayan guys, kababa lang natin sa bus. Madilim dito. So kahapon doon ako bumaba sa bago pa makarating dito sa aming harapan ng company, kasi dito guys sa harapan ng company namin merong bus stop. Hindi ako natigil dito, doon talaga ako sa kabila. So muna tayo Sampa. Doon ako natigil sa sauna kasi meron dito doon may pathway, ay may concrete na dadaanan dito kasi ang dadaanan mo ito minsan minsan matubig, lalo na pagka maulan. So hintayin natin maubos yung mga sasakyan bago tayo tatawid. O diba, ganito ang buhay ko dito sa Australia. Hindi naman, ngayon lang. So ngayon ko lang siya na-experience na tumawid dito. Kasi yung unang experience ko na mag-catch ng bus papunta dito sa trabaho, hindi ako tumigil dito, doon ako sa kabila. So ayun guys, so, hindi nyo makita kasi madilim. Ayan, nasa tayo, para tayo nasa kakahuyan. Ayun, makahoy. So nasa harap na tayo ng trabaho. Ayun Ayan. Diyan. Madilim kasi hindi nyo makita. Dito na tayo guys sa trabaho. So yan. Kami pala nandito. Tapos ito pala yung aking outfit. Ito guys ang aking outfit. Isa, dalawa, yung isa, maingay kasi yung isa nanonood ng video. 3, 4. Pero ito tatanggalin ko siya guys. Tatanggalin ko siya kasi
para malinis tayo pag sasakay ng bus. Ayaw mong madumihan kasi recycling company tayo nag-work eh. So, nagdala ko nito. Ito yung aking susutin mamaya sa loob ng trabaho. So, tanggalin na natin to. Ay! Tanggalin na natin. Para kung traffic enforcer. Ayan. Ito ulit. Kasi bago pa siya eh. Ito bago din naman. Ayoko siyang madumihan kasi nakakaya nung umakyat sa bus na masyado tayong madumi. Tapos, ito ang susutin natin. Ayan. Check natin kung saan tayo magwo-work. Nasa belt ako. Madali lang. Ano lang siya, magsusorting ako ng mga cartridges. Araw-araw nandito ako eh. Ayan. BB. Nagka-counting lang ako ng nagka-count lang ako ng mga cartridges. Yun lang. Pero nasa belt ako, so masarap ang buhay. Time check, 6:25 ng umaga. Dati guys, 5:45 saka pala ako nagbe-breakfast ng porridge. So dinala ko na lang yung breakfast ko. Niluto ko lang siya tapos dinala ko dito. Kasi wala nang timing, hindi tayo makakain ng breakfast. Sobrang aga naman pag 5 o'clock tayo kakain. So ayan o, porridge. Alam mo yung Quaker Oats. Ayan. Pero mamaya ko na kakainin. Tapos yung vitamins, binaon ko na rin kasi hindi ako makakain kanina. Gawa nga ng kailangan 5:30 umalis na tayo ng bahay kasi 5:52 darating yung bus. So medyo malayo-layo yung ating lalakarin kaya ito na lang. Dinala ko yung vitamins ko. Tapos ito pa yung cake ng birthday ko. So kain lang ako ng konti. And then inom tayo ng vitamins. Ito na yung breakfast natin. Hindi, wala akong kumain talaga ng porridge. Ano pa lang naman eh, 6:25 ng umaga. Kakain ako kahit konti. Yung first break namin ay 9:30 to 9:45. First break. Good morning! Meron pa akong photo. Sila na ito guys. Pinapanood ako ng isa. Who are we talking to? Hello. Hello, recording myself. Gano'n niya, bakit? Sinong kausap ko? I'm waiting for Mickey. Oh, right. I'm with Mickey, yeah. Every day, I'm with Mickey. Bye-bye. Nakapag-out na ako, guys. So, siya yung aking driver. Driver talaga. Who you with? Jabad. Oh, yeah, bye-bye. So, yan guys. Tapos na ang ating work. Natapos ang aming trabaho ng 3:15. So, maglilinis kami din. After maglinis, 15 minutes kami maglilinis. Hindi nga inaabot ng 5 minutes. Tapos na agad. So, 3:30, awasan na kami. So, dito ako pansamantala kay Mickey guys. So, dito ako sa kanyang sasakyan. Let's go! Kain tayo guys. Nasa ano na tayo?
Day 5 of catching bass. Nakasurvive naman. Ito sana breakfast ko, porridge. Kaso nagugutom talaga ako, kaya yung tanghalian ko, kinain ko na. Meron pa naman ako dito eh. Ito yung aking lunch mamaya. Broccoli brown rice. Yan. Tapos sa first break ko, ito na yung kakainin ko. First break natin ay 9 o'clock, 9:30. Bihira ako magkape pero ngayon magkakape ako. Black coffee. Init. Ako lagi ang nauna dito sa trabaho. Siyempre una yung boss. Siya nag-open ng factory. Pangalawa ko. Ayaw kasi dun sa sa second batch na bus. 6:10 pa ang dating niya. Ay late na yung darating dito. Ayoko. Kaya sa first batch ako sumasama. Guys, hindi ko pala natapos yung vlog natin nung nasa work tayo. So, ngayong hour ko siya tatapusin. So, update nga pala, si Jason nakabalik na dito sa Melbourne. Bago nag-start yung lockdown, bago siya nabutan ng lockdown kasi nag-lockdown dito sa Melbourne. And then, di ba nakwento ko sa inyo, for 2 weeks ako magka-cuts up ng bus, pero hindi siya umabot ng 2 weeks. 1 week lang ako. 1 week lang akong nag-cuts ng bus, and then after ng trabaho ko, sa umaga lang naman kasi ako nagka-cuts ng bus. Tapos sa afternoon, doon ako kay Mickey sumasabay. Tapos, yung tirang isang 1 week, kasi nga sabi ko sa inyo 2 weeks na nasa Perth si Jason nag-holiday kasi nga na-redundant siya sa trabaho. So wala sa aking maghahatid araw-araw. Hindi pa naman kasi ako pwede mag-drive. So nag-offer sa akin yung line leader ko na siya na lang ang sasama sa akin araw-araw para makapag-drive ako. So yun na nga, inaccept ko siya para mas maano yung ko, para mahasa yung aking pagda-drive para pagdating ng driving test, maipasa ko na kasi nag-failed ako noong una. So, ayun, 1 week siyang araw-araw from Craigieburn to dito sa Broadmeadows. Iniiwan niya lang yung sasakyan niya dyan sa labas, tapos sasama niya sa akin, ako na magda-drive, araw-araw yon for 1 week. So, ayun, medyo naging confident na tayo sa pagda-drive kasi hindi naman kasi ako araw-araw nagda-drive. Yung driving lessons ko, once a week lang siya. Oo, so medyo kailangan talaga dapat araw-araw ka nagda-drive. So, ayun na nga. So, medyo naging confident na ako. So, hopefully, sa next driving test ko, makapasa na ako. Finger crossed. And yeah, dito ko na guys tatapusin ang ating vlog for today. Thank you so much for watching. And pasensya na kung medyo late lagi ako mag-upload kasi busy. Alam niyo na, may chichiborichi dito. So, ayun guys. See you sa aking next vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye! See you sa aking next vlog. Bye!